11:16. Pinagpuyatan ko po ito. Nagsunog ako ng kilay para ma-share ko po yung experience ko about business registration. Kaya sana naman po panoorin nyo hanggang dulo. And mag-subscribe na rin po kayo. Kaway-kaway mga kawais! Welcome back to my channel. As promised in my first video about business registration, at kung hindi nyo po yun napanood, ilalagay ko po yung link sa description box para mapanood nyo po. It's about ano yung mga bagay na kailangan mong malaman before mo i-register yung business mo. Isang tip ko doon is dapat puuna yung loob mo bago ka pa magpa-register ng business mo. Dahil buong-buo na yung loob mo, you're ready to learn about the step-by-step process ng pagpaparegister ng business, which is yun po yung isi-share or pag-uusapan natin ngayon. Huwag na nating patagalin, let's get it started. So, makikita nyo ang daming mga papel dito. Niready ko talaga itong mga to para meron akong papakita sa inyo ng mga samples ng documents na sinecure natin para i-register yung ating business para maging legal ito. Okay, by the way, itong videos ko is for sole proprietorship lang sa mga businesses na isang individual lang yung may-ari ng business. Kasi there are 4 types of business organization. Una yung sole proprietorship na kung saan kailangan mo siyang i-register sa DTI, and then yung partnership tsaka corporation, kailangan i-register yan sa SEC or Security and Exchange Commission. And then yung cooperative na kailangan mo ring i-register sa Cooperative Development Authority. So, ang video na to is for sole proprietorship po. At most especially sa mga small businesses lang. So, ang video po na ito ay para lang po sa mga maliliit na business na kagaya ng business namin. Maliit lang po kasi yung karinderya or yung eatery business namin tsaka yung photo studio. Disclaimer lang po, wala po akong nire-represent na any agency, any office ng government. And yung mga sinishare ko po ay based lang po sa aking mga experience na fresh experiences of registering my business. Dahil last year lang po siya and this year. Last year kasi dun ko ni-register yung karinderyan para sa mother-in-law ko tsaka yung sila papa, and then yung photo studio na sarili naming business ng asawa ko ay this year. And also, yes, every year po kasi, once na ni-register mo yung business mo, every year mong nire-renew yun. Kaya medyo fresh pa talaga yung mga experiences ko. And, good thing, meron po akong ginagamit na planner. Ito po, dual purpose po ito sa akin. It helps me na isulat yung mga kailangan kong gawin sa bawat araw na pupuntahan kong office, and then sinusulat ko rin dito yung kung magkano yung ginastos ko at kung ano yung naging experience ko na siyang tutulong sa atin ngayon para ma-refresh yung experience na yun. Kaya, yes, isang tip ko sa inyo, dapat meron po kayong planner. Meron po kayong planner or notebook. Mag-record po tayo ng mga ginagawa natin sa pagpaparegister ng business. Kasi di nyo alam, may mga friends or kamag-anak kayo na mangangailangan nito. But anyway, going back to the main topic of this vlog, yes, I'm going to share with you yung step-by-step process. Ang first step na ginawa ko or ang unang pinuntahan ko na office is dun mismo sa municipal office, kung saan magre-register ka or kukuha ka ng mayor's permit or ng business permit. So, ang una kong ginawa is I ask for the requirements. Kung ano ba yung mga kailangan kong i-secure na documents, kailangan kong kunin para makakuha po ako ng business license. So, sa aming munisipyo, dahil every year po ay madaming mga nagre-renew, every January, maraming nagre-renew. Naka-ready na po yung forms sa isang desk at naka-attach na rin yung list of requirements para sa business license. And then, nandun na lahat. So, yun na yung mag-serve na checklist mo. Hindi ko lang alam sa mga ibang LGUs. By the way, alam ko na every LGU ay unique, kaya maaring magiging iba po yung maging experience ninyo kumpara sa naging experience ko. Pero, ang maganda dun is meron na kayong idea kung paano nga ba nag-work or paano nga ba yung process ng pagpaparegister, pagkuha ng mga documents na kailangan.
So, ang una po sa list is yung barangay clearance. So, kailangan mo pong kumuha ng barangay clearance. Ngayon, hindi ka pwedeng dumiretso ka agad doon sa secretary or sa officers ng barangay nyo dahil may requirement kang kailangang dalhin doon. Kailangan po natin ng community tax certificate or cedula. So, nung ni-register ko yung first business namin na karinderya, 30 pesos lang yung binayaran ko. Pero nung ni-register ko na yung second business na photo studio, naging 200 na. Yung amount po ng babayaran nyo for the cedula will depend dun sa occupation mo or kung may business ka ba or wala. So, kung wala ka pong trabaho, kung yun yung first business mo, mas mura siya. Okay? So, kung meron na po kayong cedula, punta na po kayo dun sa barangay hall or kung saan mahanap po yung barangay officers. Usually, first na pinupuntahan is the treasurer kasi magbabayad ka doon, and then sa secretary, and then sila na bahalang magpapapirma kay kapitan. Pero depende rin sa proseso ng barangay yun. Pero ang maganda po kung mag-register kayo ng January kasi yun na yung usual time na kung saan madami nagpapa-register, madami nagpapa-renew. Nandun po sila, may tinatawag sila na one-stop shop kung saan nandun na po yung mga officials ng mga barangays, and then meron din yung ibang mga agents, representatives ng agencies na kailangan yung puntahan. Kung sa other months kayo mag-apply, kunwari ngayong month of June, medyo kalat-kalat po sila. So, kailangan natin ng patience na puntahan yung mga tao sa barangay para makakuha ka ng barangay clearance. For the barangay clearance, kailangan pumunta kay treasurer para makapagbayad ka, and then you go to the secretary or diretso na kay kapitan para dun sa barangay clearance na i-issue nila. So, for the barangay clearance, depende po sa barangay yung babayaran natin. Kasi yung sa first business namin is 60 pesos yung binayaran namin for the eatery, and then 75 pesos para dito sa studio or para dito sa barangay kung saan nakatayo itong studio, photo studio namin. Okay. So yun, madali lang po kumuha ng barangay clearance basta mahanap po yung mga barangay officials na involved. And then, next is the police clearance po. So, sa police clearance, ang kailangan nyo po is, kailangan nyo po na kumuha muna ng court clearance. So, pumunta lang po kayo sa buluwagan ng inyong lugar, sa court office, para kumuha po ng court clearance. Ang binayaran po natin for that is 50 pesos plus yung doc stamp. Yung isang doc stamp po kasi is 20 pesos. So, dalawa po yung kailangan. Kaya 40 pesos. Hindi na lang po. So, ang total is 90 pesos for the court clearance. And then, pag may court clearance na kayo, make sure na meron din po kayong 2x2 picture and white folder. I'm not just sure kung sa ibang lugar ganito rin yung ano nila. Pero sa amin kasi, ito yung nire-require for the police clearance. Kailangan ng 2x2 kasi i-attach po yan sa clearance ninyo, and then yun, magsasign lang po kayo ng form, simpleng form lang yun, basic information, and then lalagay lang kayo ng thumb mark, and yun, ready na po yung police clearance natin. Ang binayaran po natin for the police clearance ay 75 pesos for the local business yan, and then iba rin po yung doc stamp, documentary stamp. Okay. So, yun. Madali lang po kumuha basta hindi ganun kahaba yung pila. Joke. At saka alam nyo kung saan yung mga offices nila. Kung familiar kayo sa mga offices. Pero kung hindi kayo familiar, magtanong po tayo. So, hindi naman po masamang magtanong, di ba? Siyempre. Okay. By the way, yes, yung pagtatanong po ay talagang malaking tulong sa atin kapag magpaparegister tayo ng business, especially pag first time mo. Another requirement para sa business license ay ang sanitary permit. Ang una po natin kailangan gawin para makakuha ng sanitary permit is you go to the office ng municipal health officer. Doon po niya i-discuss or ibibigay yung mga list ng requirements and yung request para dun sa
laboratory, yes, yung mga forms na kailangan fill upan. And then, sasabihin niya na pumunta kayo sa cashier para magbayad para din sa laboratory ninyo na ni-require nila. So, depende po sa kind of business yan. Sa amin kasi, yung type ng business namin is eatery. So, involved sa food yung business na yon. So, ni-require kami ng mga different tests like ito mga to. CBC with platelet, urinalysis, and etc. Pero dito sa photo studio, ni-require lang kami na magkumuha ng CBC with platelet. Yun lang yung ni-require. And then, yun. Ito yung medyo magastos kasi yung sanitary permit ko costs 525 pesos. Yung certificate lang itself, yun, 525 pesos. And then, meron ka rin kasing health certificate. Sorry, wala ako dito nung copy ko. Yung parang, yung ID ng mga employees or yung ID mo. Nalalagyan mo rin ng one by one. By the way, yun na naman yung isang requirement para sa sanitary permit. Kailangan mong magdala ng one by one ID picture para dun sa health ID certificate mo. Wala dito sa akin kasi nasa karinderya siya kasi mas kailangan dun na i-display yun. Isa lang yung na-require na sa akin kasi nga ako yung owner ng both businesses. Yung health certificate cost 75 pesos dito sa amin. And then dun sa mga different tests, nagbayad ako ng pagkumpleto 285 pesos. Pero kung isa lang yung CBC plated, nagbayad lang ng 210 pesos. Kung may mga empleyado po kayo, required din po sila na kumuha ng health certificate po nila. Therefore, kailangan din nilang magkaroon ng laboratory test.